at mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Balitaktakan. Ayun, may pagpapalakpak pa dito, ano? Very energetic tayo today dahil kung wala tayong energy, hindi tayo makakapag-share ng good vibes sa inyong mga maaga pa lang nag-aantay na para mapanood po ang Dynamic Trio na papangunahan po ng nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Ayan, at nagbabalik nga ang Dynamic Trio upang makisali sa kasiyahan, sa kwentuhan at sigawan mamaya, ano? May sigawan. May sigawan tayo every matatapos yung dahil sa mga pag-games natin, ano? Kaya abangan natin yan. Pero anyway, nagbabalik din ang inyong ate/tita, Sofia Pagatuan. Yan! Good morning! And also, gising-gising, pasok-pasok na sa mga paaralan, sa trabaho at kung anumang mga pupuntahan ngayon. Pero bago kayo pumasok, naku, tumutok muna kayo sa inyong favorite morning show tuwing umaga, ang Morning Balitaktakan. Makakasama niyo po sa diskusyon at tawanan, Charles Limon. Kaya sa mga nice po kaming mapanood in a bigger screen, pwede nyo kaming mapanood sa inyong mga television, mapa-digital man yan, mga makabagong mga television, sana all. Kasi sa amin, sa amin pa lang yung may mga ganun. Analog. Oo, analog, yung may mga sa likod. Yung may cabinet. Oo, pero ang kailangan nyo lang pong gawin ay rescan po ninyo ang mga television channels and hanapin po ang GNN, and below that GNN is the Highland TV. Yes. And channel varies po, channel number varies depending on your location. Sa La Union, channel 12, sa Baguio. So ang kailangan nyo pong gawin ay talagang i-rescan nyo o kaya ipihit-pihit nyo po ang inyong mga antena. Pero kapag pumaulan, huwag nyong ipihit ang inyong antena, baka makuryente. Oo, pero may iba pa tayong paraan na ituturo ni Ate Sofia. Ayan nga, kung wala tayong option at ang option lang natin ay cellphone data at mga social media platforms, meron din kami yan. Live na live tayo ngayon sa Facebook. So, mga ka-morning balitaktakan, live, comment, share, send stars na sa aming Facebook Live. Live na live din tayo ngayon sa YouTube. Ayan, at meron din tayong mga social media platforms tulad ng Instagram, Twitter, ayan, at TikTok, na kung saan pwede nyo kaming i-follow, no, para maging updated kayo. At syempre, lastly, we also have our own website, which is rngluzonph.com, kung saan nag-upload kami ng mga articles, ng mga replays ng aming Luzon headlines, at pwede nyo yung mapanood dyan sa aming website, rngluzonph.com. Yan, rngluzonph.com. Ayan, tumutok na mga kabalitaktakan, and sa inyong pagtutok, nako, aming ibibigay naman ang ating latest weather update ngayong umaga, ngayong ika-6 ng Setyembre 2022. Sa ating latest weather update ngayong umaga, mga kabalitaktakan, nako, asahan po ang magandang panahon dito ho sa bandang Central Luzon, Visayas at dyan ho sa Mindanao. Pero dito ho sa Northern Luzon, nako, asahan pa rin ho ang maulang panahon dahil pa rin nga po dito sa pag-ihip ng hanging habagat dito sa Northern Luzon. At speaking of pag-uulan, nako, meron po na naman tayong namataang isang low pressure area dito po sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon, nasa labas po siya ng Philippine Area of Responsibility, 1,660 kilometers east-northeast of extreme northern Luzon. Ito po ay nabuo kagabi, kung saan inaasahan po kung magiging bagyo ito, papangalan po dito ay Bagyong Inday. So sa ngayon po, binabantayan po ng Pag-asa kung
lalakas tong nasabing bagyo or magiging low pressure lang ito. Pero naghahanda pa rin po, no? And magdala pa rin ho tayo ng ating mga pananggalang sa ulan. Dahil pa rin po meron tong localized thunderstorms pagdating ng tanghali o sa hapon. Ang pinakamababang temperaturang naitala dito sa Baguio City kaninang umaga ay 16.2 degrees Celsius at iinit to mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 21.4 degrees Celsius. Ang cute naman ng name, Inday. Inday, no? Agawidan, data ni Indayan. Nice. Oo. Yun. Ayan. Anyway, so mag-ready-ready lang tayo, mga ka-morning balitaktakan, dahil may pag-ulan-ulan pa rin. Ayan. At isa pa, na hindi mawala-wala nga naman dito sa ating bansa ay ang COVID-19 natin. At base nga sa report ng Department of Health kahapon, ay may additional na 600 cases na naman ng Omicron BA.5 sa variant. Ayan. So, ang additional actually, exactly 624 more cases of the Omicron BA.5 subvariant. Okay, so, ito yung mga tala nila. May 605 infections tayo. About 26 sa Ilocos region. Yes. 33 sa Cagayan Valley. Nako. 41 sa Central Luzon. 22 sa Bicol region. 6 sa Western Visayas. 35 sa Central Luzon. 56 sa Soxargen, 61 sa Region 4A. Dito naman sa Cordillera Administrative Region ay meron tayong 119 additional cases, 40 sa Caraga at 134 sa NCR. Alam niyo itong BA.5 na Omicron subvariant. Actually, ito yung pinakabago na subvariant. Meron pa yung dalawang nauna. I think I remember it as BA.2 ay 0.2, 0.12, 0.1 ata. Dami na. Oo, tapos meron din tayong BA.4. Ang sabi naman ng mga researchers and scientists natin, pinag-aaralan pa nila yung mga subvariants natin. Pero ang isa na parang lumilitaw na parang effect nitong BA.5, hindi naman sa malakas. Mas malakas pa rin yung mga naunang mga versions. Ganon. Yung Mutation Delta. lang. Oo. Delta. Mabilis ang mutation. Oo, mabilis lang. And parang yung transmission niya mas mabilis. Pero yung hospitalization rate niya and yung severe cases niya, mababa naman. Pero ayun nga, pinag-iingat pa rin ang ating ang ating publiko kasi nga syempre, iba-iba naman yung immune systems natin, exactly. di ba? Iba-iba yung magiging effect sa ating katawan. Kaya ayan, mga ka-morning balitaktakan, mag-ingat-ingat pa rin tayo. And isa din po sa dapat nating pagkaingatan ay ating mga sugat. Oh, Especially bakit? ngayon pong tag-ulan dahil nga tumataas po ang data natin ng leptospirosis. Diba? Ang Naku! leptospirosis, ito yung sinasabi mula nila yung sa mga daga. ihi ng mga daga na nasasama dito nga sa ating mga tubig baha. And then kapag may sugat ka, talagang papasok Papasok siya. doon. And then, alam nyo yung tito ko, way back 2000, I forgot nung kailan siya namatay siya because of leptospirosis. Ano Yes. yung complication? May sugat siya and then nangyari, nag-shiver siya. Parang nag-shiver na lang siya and then may mga lumalabas ng something Walang sa mouth nag-fail niya. naman sa organs Wala. niya. As in, super bilis. Dinala siya sa hospital pero hindi kinaya yung Parang lason infection sa katawan. talaga, no? Yes, and dito po sa ating data, if I may read po, the Department of Health po has logged 1,467 leptospirosis cases for the first 8 months of this Nako. year. No, and yun nga po nagkaroon ito from January to August 20, nagkaroon ng 15% increase from 1,278 cases last year po. So mas mataas nga siya ng talagang malaki 15% and at total po, 205 na po ang namatay dahil nga dito sa sinasabi nating leptospirosis. 14 in January, 11 in February, 23 in March, 32 in April, 29 in May, 29 in June, 53 in July, and 14 in August. Tapos, most cases, syempre, naitala po yan sa NCR. Nako, hindi po Madaming COVID baha dito doon. ha. Ako po ay, Leptospirosis. hindi rin leptospirosis. Hindi Grabe, rin. ito po lang. Oo. 279 po sa NCR, 19% po yan itong ating total. And then, 174 sa Cagayan Valley, Western Visayas is 100,
74. So, hindi po ito biro, ano? Kasi hindi natin alam kung saan natin nasasawsaw ang ating Tama. mga... Mga Kaya paa, nga, oo. magbota na lang. Kaya nga yung mga batya sa Oo. bahay, Tama. no, kailangan tinatapon pa rin lalo pag hindi Oo. yung pinangugas. Kasi malay natin na buti Naihian. wala tayong daga, no, mga Wala. langgam lang. Ang daming Langgam lang Kaming problema langgam. natin. Sweet kasi kaming tatlo, Oo. kaya Ayan. ganun yun. So kapag maglalakwatsa kayo mga kabalitaktakan, lalong-lalo na dyan sa Dagupan, pag high Oo tide, nga. Oo nga. magsuot kayo ng inyong mga Tumatawa yung bota. mga ano natin. Oo. Oo. Yan. And Sige. speaking of paglalakwatsa at pagbibisita, naku, punta naman po tayo ngayon dito sa nangyayari ngayong state visit ni President Bongbong Marcos Jr. dyan ho sa bansang Indonesia. Actually, tapos na siya sa Indonesia, no? And pupunta naman siya ngayon dyan sa bansang Singapore. So, noong gabi po ng gabi ng Sunday, nakarating na ho si President Bongbong Marcos dyan ho sa Indonesia. At sa pakikipag-usap niya po kay Prime Minister Joko Widodo ng Indonesia, sinabi po niya na mayroon pa rin pong mahigpit na Oo. pakikipagrelasyon ng bansang Pilipinas at ng Indonesia. At sinabi po ni President BBM, and I quote, I think that it's going to be the strong partnership that we will make as we slowly come out of the pandemic economy is what is going to lead us to success. That is why we go once again to our friends, to our partners around the world, especially in the region, especially together with what we spoke about the ASEAN member countries and the common concerns that we share. And quote, yan po yung sinabi ni President BBM. At hindi din pinalagpas ng ating mga kababayan na dyan, na mga OFW na makita, may meet and greet sila kay President BBM. At ngayon nga po, binubuhay pa rin itong pagsasalba. At kung siguro pwede ng pardon, itong kay Mary Jane Veloso na meron pong kinakarap na kaso na nasa death row, pero dahil po sa pakikipag-usap ng Pilipinas at ng Indonesia ay hindi po natuloy ang execution sana ni Mary Jane Veloso, at yun pa rin po ang tinitignan ngayon ng pamahalang Pilipinas at ng Indonesia na sana maresolba na to. Matagal na tong kasong to ni Mary Jane. Tama, And oo. sana matulungan na din. Oo, Sana yan. sa administration na ngayon, Mm-mm. matulungan na. Yan, good luck sa inyo pong pagbisita sa ating Pangulo. And ngayon nasa papunta po siyang Singapore ngayon. And balik naman tayo dito sa Pilipinas, dahil isa ba kayo sa mga nakaka-receive kung minsan ng mga malicious na mga text Tama. message Full na name merong pa. pangalan, full name pa. Kaya Nakakatakot. naman ngayon nga po binubuhay itong SIM card registration ulit na balak ipasa dito ho sa ating bansa, kasi nga din naman napakarami yung mga natatanggap nating mga text, tapos pinangangambahan yung iba na baka meron pang data breach na mangyari sa mga ito. So ito ngayon yung pinag-uusapan sa Kongreso, especially ni Senator Sherwin Gatchalian dyan po sa ating Senado. So it's a good mas maganda pa rin na meron tayong registration kung saan ito nga po ay i-final ni Senator Gatchalian sa Senate Resolution number 133. So wherein ito nga po ay upang malabanan itong iba't ibang mga spam messages Yes. na natatanggap natin. Sa tingin nyo, okay lang kayang mag-register na tayo ng ating SIM card? Oo naman, I kasi think so. para pag sa crimes din, alam natin kung... Tama yan. Madaming mga scam na nangyayari, pati dito sa Baguio City, ang dami And yung parang gusto nilang gawin is i-register yung mga SIM card para Oo. easy yung niya. However, pag-track. parang malulung. Siyempre, magre-reklamo Siyempre. din dyan ng Oo. ating mga telecommunication Bakit nakalista yung number ko dyan? Sabi Oo, kaya naman, siyempre, hindi sila makakabenta ng mga SIM cards. Tama. Oo, paano na lang yung mga dalawang jowa dyan? Kailangan ng dalawang Oo SIM nga, card. sa bagay. Oo din. Oo, Mahuli si mahuhuli, Mister. magkakahulian. Mahuli. Ay, Pero, tama. Pag-aralan muna. Oo. Talaga, bago natin Dapat ipasa. pag-aralan muna. Okay. Pero it means, kung ganyan, na parang alam ang full name mo, mga numbers, parang sabi nga dito sa Raku, so they are selling our datas. Parang if we log in into something or into any Cookies, app, yeah. yung mga cookies, parang, kasi may mga magte-text,
hi, Randy Guzman, RMG Luzon. Parang, bakit Oo. kahit yung Alam workplace mo. ko? Parang, Diba? di ba? Parang bakit yung full name ko Oo. alam mo? So, binibenta nga ba ang ating mga data? We do That's not the know. question, ano? Pero anyway, magtungo naman tayo dito sa probinsya ng La Union at kunin naman natin ang good news nila, no? Dahil ang kanilang OIC City Librarian dito sa San Fernando, La Union ay nagawaran nga ng Gantimpala Agad Award. So, if I may read, ang Gantimpala Agad Award is under the Mamamayan Muna Action Agad para sa Taong Bayan program of the CSC in recognition sa prompt coordination of Mr. Michael Nagas with the medical team of Ilocos Training and Regional Medical Center ITRMC para sa immediate medical treatment needed by the director of the CSC La Union Field Office na si Mr. Edgar F. Asuncion. This was from July 24, 2022. So isa siya sa mga nag-assist para syempre mabigyan kaagad ng medical treatment nga itong ating director sa CSC La Union Field. So ang Gantimpala Award Gantimpala Agad Award, ay iginawad kay Yes. Mr. Nagas kahapon lamang. Ayan, and nandun nga present ang CSC Region 1 Office headed by Director Hedy Jose Lardizabal at syempre meron din ang ating mayor dyan sa San Fernando, no? Si Miss Honorable Hermenegildo A. Gualberto. Ayan, aside actually doon sa award na natanggap ni Mr. Michael Nagas, nagantimpalaan din siya ng award mula sa librarian sa The Asia Foundation as an exemplary leader bilang isang librarian kasi noong pandemic ang dami nilang ginawang mga activities for children, for patients sa hospital, and those involved parang reading activities, ngayon pagbibigay ng mga libro, which is very unique actually in the Philippines. I actually had the privilege of interviewing Mr. Nagas before, I think last month. Sila ba yung nagbigay din nung kwan? No. Magpapabakuna tapos Oo, bibigyan ng yun. libro? Sila yun. Oo. Kapag magpapabakuna ka, merong nakaabang doon na mga libro and bububugin ayun ka. nga. Hindi naman, grabe ka naman. Nakabang eh. Nakabang, oh. Pero nakabang ng mga libro doon. Tapos kuha ka na lang kung kahit ilang libro, kahit anong Oo. genre Paano pag yan. binag ko lahat? Oo, Ah, paano oh, pag Tapos ako dictionary yung na ganito? Grabe naman. Tapos ako yung naunang nagpabakuna. Di, Loko-loko wala to. silang proyekto. Wala silang Programa. Charot. Ipahawak Hinakot mo na lahat. lahat yung libro. Pero anyway, congratulations po Mr. Nagas for being outstanding sa iyong field. Yan. Nako, Congrats. pero congratulations din po sa ating mga alagang aso dito sa Baguio City. bakit? Ano nangyari? 1,700, hindi na po kayo makakapagpakalat ng inyong mga lahi dahil aabot nga sa 1,700 na ating mga stray cats and stray dogs po ang na-spayed and neutered. Ang ibig sabihin nito ay parang sa babae, Kinapon. Oo, kinapon. Pero pag sa babae, anong tawag dun sa mga nanay? Yung hindi na pwedeng... Itinali. Hindi. Ligate? Ligate! Ligate. Parang Ligate. linagate po. Tinali. Linagate po ang ating mga aso dito po sa Baguio City and even yung mga stray cats po Linagate, natin. oo. In order para po ma-lessen natin itong pagdami ng kanilang population because we know that if they are in the streets, kagaya ni Smith, nako! Nako, Smith. Oo, kung sino-sino na lang po at mamaya ay nagkakaapo na ako doon sa aking asong pagala-gala. Oo. And ayun nga po, ang ginagawa po sa mga kababaihan ay of course po, itong kanilang mga ovaries po ay tinatanggal. And dito naman po sa ating mga kalalakihan ay ang mga testicles po nila. Ayan. And dahil nga alam naman natin na isa sa proyekto po ng CVAW po, ay ang pag-iwas po sa mga stray dogs and pagko-collect yung mga Yes. hinuhuli nga nila and then ipinapa-adapt nila kapag walang nag-claim Walang- kaya para maiwasan din para hindi na lang ipatayin yung euthanasia, 'di ba? Para maiwasan din mga ka-MB, mas maganda din siguro na tanggalin na nga kung paano sila nakakapagpadami at ipa-adopt na lang po sila. And congrats po sa CVAW for this program. Congrats Alright. sa inyong oo. lahat. And congrats din sa BCPO sa nakuha po nilang award na Golden Eagle. Naku, Wow. mamaya, to speak, ito pong nasabing award na nakuha po ng BCPO. Mamaya makakasama po natin si Police Colonel Glenn Lonogan, ang mismong City Director ng
Baguio City Police Office upang bigyan tayo ng update kung ano po itong natamasan na tagumpay ng BCPO at dagdag na din ho itong mga security concerns dito sa ating lungsod. Mamaya po yan sa morning balitaktakan. Yes, at mamaya rin, May pagturo. Oo, may Oo. pagturo. Turo mo ako, Sir Charles. Ayan, at mamaya rin, wag kayong bibitaw, mga kabalitaktakan, dahil meron ang ating mga freshest news sa ating morning balita. Kaya sabi nga ni Ate Sofia, huwag kayong bibitaw, tutok lang, magbabalik ang morning Balitaktakan. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Music ng batang 90s, parang ating ang imahay. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Sa music ng batang 90s. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sakit sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at wapag nadyan. Yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan nyo na po kayo. Sige po, Master. Support ng Valley Eye Support. Matapos ako na. Mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Galing mo lang out sa PAO! Sa music ng batang 90s, parang ating ang imahay. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Sa music ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at wapag nadyan. Yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan nyo na po kayo. Sige po, Master. Support ng Valley Eye Support. Matapos ako na. Mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Galing mo lang out sa PAO! Sa music ng batang 90s, parang ating ang imahay. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Sa music ng batang 90s.
Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkaksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sakit sa matinama ito. Masikasi, maliksik, protektado at mapagmatyan. Yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Support ng Valley at Sakit. Matapos ako na. Mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Galing mo lang out sa Pau! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Oras po natin, alas 7:35 na ng umaga, gising-gising, bangon-bangon na at sa ating mga kabalitaktakan dyan na nanonood ngayon, good morning po sa inyo. At ngayon naman ay pag-uusapan natin itong nakuhang award ngayon ng Baguio City Police Office na Golden Eagle Award at sa pag-abot po nila sa PNP Patrol Plan 2030 upang mabigyan po tayo ng dagdag na impormasyon kung ano po ang impact nito. Naku, makakasama po natin ngayong umaga ang mismong namumuno ng Baguio City Police Office, si Police Colonel Glenn Lonogan. Sir, good morning po. Magandang umaga kasamang Charles at ganoon din sa ating mga tagapakinig. Magandang umaga sa inyong lahat. Okay, sir. Sir, first of all, congratulations po para po sa BCPO sa nakuha nyo pong award. And matanong lang po namin, ano po itong Golden Eagle Award na nakuha natin kahapon dyan po sa flag ceremony ng Police Regional Office Cordillera, sir? Actually, itong Golden Eagle Award ay kung nagkaroon ka ng 96% and above rating doon sa performance governance system. Itong nakuha natin is the last phase of the Patrol Plan 2030, yung tinatawag nating PGS or Performance Governance System. So, tayo po ay nag-set ng history. Actually, Baguio City Police Office ang pinakauna na City Police Office at Police Provincial Office na nagkaroon ng na-institutionalize dito sa PGS natin. At ang kagandahan po noon is we had the highest rating, the highest award of it, that is the Golden Eagle Award. Okay po, sir. Sir, matanong lang po namin, paano po natin ito nakuha? Did we nag-apply po ba tayo? And since we are the first, tayo po ba ang una ding kukumpletor siguro or makakarating dito sa pangarap ng PNP na PNP Patrol Plan 2030 po? Yes, ito actually itong PGS na to ay na-introduce noong 2011. Nung dito sa Cordillera, na-introduce to nung kapanahunan ni Mayor Benji Magalong as the Regional Director. So after 11 years, yun lang sabi niya, a record-breaking na 11 years lang nakamit natin tong institutionalization stage. Ito po in-applyan natin and we passed through a tedious process. May mga validating team from Camp Crame,
sa Camp Dangwa at saka yung mga regional advisory groups natin na pumunta dito na tinignan naman yung mga performance natin in terms of administrative and operational accomplishments. At sila po naman ay natuwa sa nakita nila at ito po, very credible po yung ginawa nilang validation considering nga na kami ang unang nag-apply nito. So talagang puspusan yung pag-check nila sa mga dokumento at mga iba pang mga ginagawa natin dito sa Baguio, yung mga best practices natin na nakita naman nila ay pasado naman sa standard ng performance governance system. Okay po, sir. Sir, with this award, ano po ang magiging impact nito sa pagbibigay serbisyo natin dito ho sa mga kababayan natin dito sa Baguio City, and also ano po yung magiging impact nito as a source of inspiration na din sa ibang mga police stations here in the Philippines po? Ito ay yung end goal ng institutionalization ng PGS ay magkaroon ng highly capable, effective at credible police service. So dito naman po sa BCPO ay nasasabi natin highly capable because of the continuous skills development that we are doing. Every now and then nagkakaroon tayo ng seminars at saka refresher courses. Our people are ready to respond to whatever eventualities. At meron din tayo dito sa upgrade of equipment. Ang local government unit natin sa pamumuno ng ating butihing mayor ay nagdo-donate po ng mga equipment natin dito sa Baguio at tulad na ng huling equipment na ibibigay nila sa atin is yung state of the art na radios kung saan ito hindi to yung radio na nakikita nyo na gamit ng mga kapulisan natin. Ito ay pwedeng gawing cellphone, pwedeng maging camera, at ito ay doon sa smart city ng LGU. At saka yung improvement of facilities, nakikita po naman ninyo yung continuous development ng facilities natin. Tulad lang dito sa front page ng BCPO, may bago tayong malapit na siguro yung inauguration nito, itong multi-purpose hall ng BCPO. Effective. Kaya nga, effective naman ng BCPO considering that if we are to look into the crime volume of BCPO, malaki po ang binaba nito. If we are to compare it with the 2019 data, ito kasi yung pre-pandemic na data. So that was 2019. If we are going to compare the crime volume that we have now, malaki po ang binaba. At saka ito, credible. Pag makita naman natin ng trust index ng mga tao, yung may ginagawa po kasi kaming survey na kung saan yung mga taon pumupunta sa mga istasyon natin ay nagpa-participate dito. At nakita din po natin na tumaas po yung trust index ng mga tao sa kapulisan natin dito sa Baguio. At saka ang in-implement po natin dito sa Baguio, BCPO, is yung transparency ng ating mga all transactions and accountability ng mga itong mga station commanders natin if ever na may mga nagawang kabulastugan o pagkakamali ang mga tao nila. So we see to it that these station commanders or the leaders of that unit or the commanders of that unit will be accountable for the actions of their men. Ayun po, sir. Sir. Sir, dito po sa Procor, we are known as the most disciplined cops here in the Philippines. At dito po sa Baguio City, lalong-lalo na po sa BCPO, hindi po maitatanggi ang kabutihan at pagtutulungan ng ating mga kapulisan. Dito po sa BCPO, sir, may we know yung iba't ibang mga best practices po na ating ginagawa here in the city or ng ating mga PNP units na binabahagi na din ho natin sa iba't ibang mga stasyon or mga police stations all over the country, sir? Ayan po, ang isa sa mga pinagmamalaki natin yung uplang pambuli natin. Gamit na gamit po ito, lalo na nung kapanahunan ng kasagsagan ng pandemic. Kaya if you see people, yung mga kapulisan natin sa mga crowded areas tulad ng night market, dun sa closure ng Session Road during Sundays, dito sa Palengke, nakikita po ninyo yung mga kapulisan natin na may hawak na
megaphones. And this is to remind people to, yun nga, yung mga crime prevention tips na dapat ingatan kanilang mga gamit, especially so na kung medyo marami ng tao, and to observe the minimum health standards. Dahil yun nga, ang natin, kahit na bumaba na yung mga cases natin ng COVID infection, but still, the virus is still in our midst. Kaya kailangan po pa rin ang iba yung pag-iingat. At ang isa pa po dito is yung strategic deployment ng mga tao natin. Actually, yun nga yung pinagmalaki din ni OIC Chief PNP noon, si General Danao, nung dumalaw dito sa Baguio, na nakita po naman niya na yung mga kapulisan natin are everywhere, in every intersection. Yun nga sana, in every intersection, may nakikita akong pulis na nagmamando ng traffic. Sa mga parks, may nakita akong pulis. Kaya, in 2 occasions na nagkaroon sila ng meeting doon sa Camp Crame, yun ang lagi niyang siniset na example, yung police visibility at strategic deployment ng DCPO na according to him ay dapat gayahin ng ibang units natin nationwide. Yun. Marami pa po tayong mga best practices dito na pinapahiran. Pero yun lang po ang mga iba lang na yung mga nasabi ko ay those are just few of the best practices that we are implementing here in DCPO. Yan, okay po sir. Sir, second to the last question na lang po, ano. What is the assurance ho ng BCPO sa ating mga kababayan? Noong nakalipas kasi na linggo, meron yung natagpo ang mga bangkay, meron itong umano na pamamaril, pero yun pala nabasag lang na windshield na kumalat sa social media, at kung ano-ano pang mga fear-mongering na nakikita natin sa social media. In your part, sir, na nagbibigay po sa atin ng seguridad, ano pong matitiyak ko ng BCPO sa mga taga-Baguio po ngayon? Ayan po naman ang matitiyak kong sa BCPO ay ang Baguio City po ay napakatahimik na lugar. Ito lang po kasi yung ibang mga, lalo na yung mga sinasabing may mga nadudukot, may ban na kumukuha ng mga bata. Wala pong mga katotohanan yan. We have our statistics at wala po kaming record na may nadukot. It's very unfortunate lang nung last week na yun nga, may natagpuan isang babae na patay dito sa Francobil. Ito pong assure namin sa inyo, hindi po yung nadukot o kung ano yung mga lumalabas sa social media. Although sabi nga natin na yun nga, natagpuan patay, but we are on top of the situation. Actually, we have already a person of interest at kahapon lang po yung tinitirhan ng person of interest natin na-implement po natin yung search warrant doon para makakuha ng additional evidence para mapalakas natin yung ipipila nating kaso laban sa kanya. So I assure you po na Baguio po ay tahimik pa rin. Nakikita po naman ninyo yung effort ng ating mga kapulisan na nagpapatrolya, at ang hiling ko lang sa inyo is to trust us and to continue supporting us. Okay po, sir. Sir, lastly na lang po, mensahe po natin sa mga taga-Baguio and dito ho, sa mga kasama nating mga PNP dito sa BCPO, dito sa nakuha nating award. Your message po, sir. Go ahead po. Unang-unang message ko sa BCPO, ng men and women of BCPO, Team BCPO, this is a collective effort na ginawa natin, kaya nakuha natin itong Golden Eagle Award, and I commend all of you for the effort that you have exerted here. At saka sa mga kababayan po naman natin, ito pong award is to motivate us more to serve you. Kaya tuloy po ang pagsuporta nyo sa amin, pag-report ng mga krimen, at susuklian po namin yan ng malinis at maayos na serbisyo. Alright, with that, sir, maraming salamat po para sa inyong oras at pagbibigay opportunity na makausap po kayo, sir. And with this, congratulations po ulit. Maraming salamat po, sir, and sa BCPO po.
Thank you and good morning everybody. Alright, so yan po si Police Colonel Glenn Lonogan ng Baguio City Police Office ukol ho dito sa Golden Eagle Award na nakuha po nila kahapon. Sila po ang kauna-unahang police station na nakakuha ng award na ito sa buong Pilipinas. Kaya naman ipinagmamalaki ngayon ang BCPO. Alright, mamaya naman po pasadahan natin ang ratsyada ng mga balita sa Morning Balita sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpunsa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sakit sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyan, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan nyo na po kayo. Sige po, Master. Subok ng fogging at sakit. Matapos ako na, mosquito man. Ang oras po ay 7:50 AM ng umaga at narito ang mga nagbabagang balita sa Morning Balita. At yan, magtungo naman tayo ngayon sa Pangasinan kung saan ang isang coffee shop ay binabalik-balikan di umano. Ang buong detalye sa report ng aming napakagandang si Justin Pincaro. Tamang tamis. Saktong timpla. Ang lugar, kakaiba. Ito ay nilarawan ang coffee shop ng Maui sa mga Tarong, Pangasinan. Itinayo sa laman ng palayan noong nakaraang taon. Sumikat po sa Daang Kalikasan. Sa Daang Kalikasan, talagang napakaganda po ng view. Dinadayo na po yan ng mga tao. So ang ginawa po namin bilang dahil nga po ang mahal po namin ay kape. Nagpatayo po kami ng kape na sumakto pa na nasa gitna pa ng bukid. Dito dapat nila itatayo ang kanilang planong bahay pero dahil sa pandemya, naisipan muna nilang magnegosyo. At sa dami ng negosyo, kape raw talaga ang number 1 sa kanilang listahan. Bilang na rin na coffee lover or dalawa kami ni Mrs. is nagta-travel talaga abroad. And traveling abroad, hindi na po kumpleto ang araw namin pag hindi kami nakakapagkape sa mga sikat. And minimalist na coffee shop sa ibang bansa. So yun. So dahil doon, naging inspirasyon namin para itayo ang Kapita. Ang coffee shop, hindi na lamang sikat sa mga taga-Pangasinan, pero dinadayo na rin ng mga sikat sa social media. So syempre nakaka-proud po dahil binibisit tayo ng mga sikat and mga vloggers, especially mga vloggers po. Binibisita tayo sa shop and syempre parang hindi pa rin kami makapaniwala dahil yung ina-expect namin
na-expect namin na mamatik lang. Ngayon, binibisita na ng mga malalaking tao. Hindi na lang din kape ang kanilang layong siniserve, pero maging masarap na merienda. Dagdag pa dito, ang handog ng katahimikan at pagiging malapit sa kalikasan. Plano pang palawakin ni Maui ang naumpisahang negosyo kasama ang kanyang asawa. Makapag-inganyo pa ng mas maraming customers. Justin Pincaro para sa Luzon. Nako, mula sa kape, magtungo naman tayo sa mga ihaw na pagkain. Nagugutom na ako at umagang-umaga. Pero anyway, meron daw isang ihawan dito sa Baguio City kung saan ang ginagamit nila ay isang recycled smoker. Ang buong detalye sa kwento ni Randy Guzman. Nanunuot at katakam-takam na putahe, haluan man ng kung ano-anong sauce o sabayan ng iba't ibang side dishes, tiyak, aangat pa rin ang lasa at sarap ng briskets, pork, at kung ano-ano pang karneng inihahain sa isang restaurant sa Baguio City. Ang kanilang sikreto, na prito, smoked o inihaw ang kanilang mga karne sa kanilang recycled na smoker. Nagka-interest, pero na-try naman ako before sa ibang bansa. Tapos parang, since wala naman ginagawa, tapos may nakita akong tank sa bahay na pwedeng i-recycle siguro na gagawing smoker. So I asked my dad kung pwedeng gawing smoker to para matuto ako mag-smoke. Ang inakalang pamatay oras na pang food trip, nauwi sa pagbubukas ng negosyo. Online, Cloud Kitchen. And then, nag-decide na lang kami na kumuha ng pwesto nung madami ng customers na nag-a-ask kung may dining space. Kasi hindi kami maka-accommodate before since sa bahay lang kami nag-start. Sa pagkakaw, hindi huling ang gamit, kundi pinatuyong kahoy. Tulupang manuot ang lasa ng karne. Mas malambot pa raw ang tekstura nito. Kahit pa nga, kakailang mararamdaman ang init sa proseso. Yung process niya sobrang kailangan mo ng dedication rin sa paggawa ng meat. Kasi gugugulin ka talaga ng oras. At saka pag natapos mo naman po yung process na yun, worth it naman. Sobrang sarap ng pagkain, saka sobrang tender na. Mas matagal rin ito bago masira. Sa unti-unting pagtangkilik ng kanilang mga customers sa kanilang produkto, ramdam din nila ang tila pagbabalik sa nakaraan. Ang pagpapausok ang isa sa mga sinaunang pagprepreserba ng karne sa Cordillera gaya ng Bataan. Tiniyak ng restaurant na ipagpapatuloy nila ang paggamit sa prosesong ito kung saan hindi lang nabubuhay ang kultura sa aralin, kundi sa panig-sarili. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Nako, mula sa inumin at pagkain, magtungo naman tayo sa pagsusulat ng tula dahil isang OFW from Bahrain ay nanalo sa isang kompetisyon. Ang buong detalye sa report ni Nadine Parado. Inang Pilipinas, sinisintang bayan, duyan ng magiting, perlas ng silangan. Ito ang unang 2 linya sa tula na sinulat ni Ramil. Ang 7 saknong na tulang pinamagatang Sulo ng Pag-asa ay tungkol sa pagmamahal sa sariling wika. Natuto akong magsulat ng tula when I was in high school. Pero mas na-develop yan when I was in college kasi I was given the opportunity to share my tula or poem or any poetry na output ko in our school paper. Nagtratrabaho bilang guro si Ramil sa bansang Bahrain. Kaya ang pagmamahal niya sa pagsulat ng tula ay naipasa niya rin sa kanyang mga estudyante. And bilang isang teacher, kinakailangan ng literature, kinakailangan ko ring malaman. So minsan kapag may time ako, I'm bored, ganyan. And kapag kinakailangan ng example sa klase ko,
yun ginagawa ko rin talaga. Hindi planado ang pagsali niya sa poetry writing contest sa Bahrain noong ika-26 ng Agosto. Kaya hindi niya inaasahan na mananalo siya sa prestihiyosong patimpalak na ito. Siguro mga 4 hours. 4 hours ko nagawa yun. And yeah, may mga nagtanong din ako na okay ba to? Okay ba tong tula ko? Baka naman. Ganun pa. But after that day, sinabit ko na kaagad and kasi the following day na is yung last submission. So mga 4 hours. Yan. Kapwa Pilipino ang kanyang nakalaban sa nasabing patimpalak. Ang kompetisyon ay bilang selebrasyon ng Buwan ng Wika na ginugunita tuwing Agosto. Masaya si Ramil sa natamasang tagumpay at pagkilala sa kanyang talento sa loob ng 9 na taong pamamalagi niya sa Bahrain. Mas na-express ko yung sarili ko sa tula kapag na-experience ko. Siyempre, minsan masaya ako. Pag masaya ako, expected na yan, masaya yung tula ko. Pag in love ako, in love din yung nilalaman ng tula. At nasi-share ko rin sa mga estudyante ko. Yan. Tubong San Juan, La Union si Ramil. Bagamat wala pa siyang balak bumalik muna sa Pinas, hangad niyang sana'y patuloy pang maalagaan ang hiwagang taglay ng wikang Filipino. Nadine Parado para sa Luzon Headlines. At congratulations Sir Ramil at iyan ang mga nagbabagang balita ngayong Morning Balita. Tumutok lamang sa Regional News Group Luzon para sa aming Luzon Headlines mamayang 6 p.m. at 6:30 naman sa News Force North Luzon. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ang 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan para makigulo na naman. Ito na, magugulo na naman kami sa inyong umaga. At makikigulo sa atin ngayon ay ang ating napakagandang. Si Justin. Ayan. Anong nakaprepare sa atin ngayon, Justin, na inyong pag-games? Yung high waist At niya. Teya, hindi ko makita. But fill the blanks. Fill the blanks. Fill Ba't walang Ano to, in? song? Kailangan ba Fill in the fill blanks. in? Ay, may in yun. May Fill blank the yun. blanks. Fill the Fill in blanks. the blanks. Fill the Alright. Sige, ano For the yung blank. Song una ba dyan? to? Song? Song ba to? Song? Song. Nakikinig niyo sa kanta, Sige, go. Hey, baby, even though I hate ya. Even though I hate ya, I wanna love ya, I want you, and even though hindi ka lang Ano yan? wala na. Ano wala? Nagdesisyon. Anong title niyan? I really want to. I want you. Ariana Grande. Oh, Ariana Grande. Ariana Problem? Grande. Problem? Got one less. Eto. Even though I wanna, Ay, basta yun na yun. Tama kami. I-spell I Ay, love even you. though I can forgive you. Wrong kami. Ano ba? Wow. Paano pag mali? Anong gagawin ko? Anong gagawin ko, guys? I don't know. Kaya't lumapit. Mali. Nako! Akala ko Andrew Ford Medina eh. Nakakaba. Huwag na lang tayong sumagot, Sir Charles. Oo, Baka siya na mapasok lang tayo. dapat sumagot kayo. Sige. Tutulungan ka namin, Ate Rem. Alright, Next. next. Are we blank?
Ariane? Grabe, mas marami pa yung blank kaysa doon sa word. Oo nga eh. Are we an Ginawa item? nyo na lang sanang puro Are we blank an eh. item? Girl, quit playing. We're just friends. What are you saying? Say there's another look right in my eye. Bakit tinanggal nyo na? First love broke my heart for the first time, and I was like, baby, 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 oh, like baby. Yan, Yes, ang galing, yes. oh. Ay, Okay. perfect. Talagang Justin Bieber. flex niya yung highways niya. Okay. Na Bebo. Justin Bieber. Oh, Justin, oh. Next please. Alright. Okay. Baby, baby, You're my angel. Ah, hindi. Hindi. Wait lang. Nalito tuloy ako. Oy, malapit nagbibilang. Nagbibilang Wag You're niyo my yan. sun and moon. Girl, You're you're everything between. A lot of pretty faces can waste my time, but you're my dream girl. You make flowers bloom. You make Ay, tama! Yun na lang yung pinaka-main step niya. Sun and Moon. Sun and Moon by Anis. Anis Grill. Anis to, anis. Anis. Uy. Anis Grill. Iba pala. Oo, Anis. Ay! Very anis. Hindi daw siya sinungaling. We could have, Diba yun yung have pag had in it the all. deep. You have my heart Heart inside of your hands. and you played it to the beat. Tama! Tama. Yun. Malungkot daw. Ha? Marami ka Go. ba? Naku, Rolling in 100 the items deep. yun. Rolling May in the support deep. daw. Rolling in Atala, the may Deep support by daw. Adele. Isa daw, isa. Si Si Chelsea. Adele. Ay, Halika andito na, mga Chelsea. kabalitaktakan. Adele. Nandito po si Adele. Let's Ito welcome po si Adele. Chelsea. Let us all Yan, welcome oh. Adele. Yan po Ang si Adele ng Hoy, Pangasinan. pumayat po si Adele, dito ka, Adele. Adele. Hindi pa kaya. Bastos kayo? Ayan daw, grabe. Okay, next. Alright. Ayan. Rolling in the Deep by Adele. Dadalhin kita sa aking palasyo. Dadalhin hanggang langit ay manibago. Dadalhin by Regine. Regine Velasquez. Dadalhin mo to, kaya mo yan. Paano? Chelsea. Tama. Anong step? Try mo lang. Charap, Try mo charap, lang. charap. Charap, cha-cha. Raisa May. Wala Raisa na pinag-tripan May. ko. OMG. Sino pang kamukha mo? Ang dami, no? Mamaya sa next song. Next song. Next song. Naku, galingan natin. Ay, akala ko palasyo. You're my angel. Angel, baby, angel. Oo, Paulit na rin mga Umay kanta na ninyo. umay na kami. Ayoko na yan. Sino bang gumawa nito? Siyang sumayaw dito. Direct, si Direct. Naku, Direct. Nako, Derek. Sikat Ayun. yun. Angel Baby by Troye Siguro Sivan. team song nila to ng Joe. Oo nga. Ano ba naman yan? Team song, Camille. no? Let it go! Let it go! Can't Sintonado. hold it back anymore. Let it go! Let it... Ay, ano? Te, ha? Ano? El sa droga? Let it go! Let it go! Oh, ano? Tama o mali? Tama ba? Tama ba? Mhm. Oh. Anong gagawin nyo? Spaghetti pababa. Ay, tapusin daw. Ay, kasi tinatanggal nila agad. Let it go, Oh, sa'yo. let it go. Can't hold it back anymore. anymore. Let it Let go. it go. Let it go. Let it Taas go. yan, te. Turn Anyway, away and slam the door. the door. I don't Kala niyo care. namin alam, ha? I don't care what you're going to say. What you're going Let to the say. storm rage. Angel, the cold never bothered me anyway. Tama mali. Hamon nyo kami. Dalawa kayo kasi pinakompleto nyo sa amin. Oo. Ayan. Yan. Spaghetti pababa, pababa, Yun, oh. pababa. Spaghetti pataas, pataas ng pataas. Woo! Next! Nakuha niya yung energy ng spaghetti. Ito, nakakain lang ng spaghetti. Busog na, hindi na Next! Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong Mahal. pagmamahal. Saan yung lyrics? Balik yung lyrics. Hayaang Hayaan. matakpan ang Matakpan. inang na di magtatagal.
Sa piling mo ngayon, Ako'y bituing walang ningning, nagkukubli sa liwanag ng ating ano? Ano ba yan? Pagtingin? Ano ba? Mine. Ano? Mine? Walang volleyball? Pag-ibig. Uy, tara Kasalanan spaghetti natin. tayo. Ano ba yan? Oy, Bakit meron ganon? ako si Charles. One. Nakalimutan ko. Ay, wait lang. Ang laki ng ulo na ganyan. po. Yan. 1, 2, spaghetti pababa. Spaghetti. Ay, so na. Tayo'y Welcome to physical hosting. Next. Ano ba yan? Mali ata itong mga ginagawa. Mali ata yung fill in the blanks, ha? Mga ka-edit, Meron pa ito ba? na po ang huling episode. Nawawala na po kami ng Goodbye, trabaho. dignidad. Oo, wala Ano, na. wala na? Wala Ay, na. hindi, meron pa. Oo. Wala Ay, na. hindi pa tayo tapos. Wala na. Kaka-warm up lang namin, kaka-8 Paalam na lang kayo. namin. Ay! Oy! Nagreklamo. Kulang na kulang. Thank you! Thank you so much. Chelsea. Yan yung mga interns natin from University of Pangasinan. Napaka-energetic. O sige na, tama na. Oo, and of course, babatiin ko po ang aking nag-iisang Kim Corios po. And oo all. naman, ang Yes. kanyang mga mista, kayo po ay mag-ingat. And babatiin ko rin po ang Di Guzman Cartas, Hidalgo, Pacle, Castillo, Neduaza, Corios, Balsita kabisado. family. Diyan po sa La Union. Maraming salamat po sa Napakarami, no? panonood and kay Engineer Jerome. Congrats. Oy, congrats, Engineer Jerome. Yan. Congratulations po, no? Binati na ni ate rin yung Clinic-claim buong na angkan natin. sa La Union, no? Anyway, babatiin ko rin ang aking family, of course, from La Union, Pagaduan, Labador, Castillo family. Mag-ingat-ingat po tayo dyan. Sa aking mga friends na naiwan ko dyan, sana makita-kita na rin tayo. But balikan keep mo. safe. Oo naman, sige, oo na. Ayan, so, ayan, wala na, okay na. Ayan. Batiin din natin Limon family dyan po sa Tagodine, Ilocos Sur, and yung mga nanonood dyan sa Bacnotan, La Union, and dyan ho sa iba't ibang parts ng Ilocos Norte. Good morning sa atin. And thank you pala sa ating mga interns from Ilocos Norte. We will tama. miss you guys. And of course, sa mga taga-Pima, sa mga Yes. taga Oo naman. We will miss you. Tawa-tawa pa rin hanggang ngayon, no? At nakalimutan ko yung Di Guzman family. De Guzman family. Yung mismong pamilya mo nakalimutan Pasensya ba? na kayo. Nalimutan na to. Oo. Sa mga taga La Union, Pangasinan, Baguio City, Cordillera, lahat po ng nanonood all over the Philippines and international viewers, maraming salamat. And maraming salamat din sa Maranan and Ballesteros Optometry Clinic, Dizon Vision Clinic, sa Anis Grill, sa Pizza Yes. Stack, and of course, Aldrich Corporation, na talagang pampawi ng ating mga sakit sa katawan dahil wala ng aw. Ayan, maraming salamat din sa National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, para sa ating kuryente. At syempre sa TG Home Builders, kung gusto nyo ng reconstruction sa inyong bahay o kaya bumili lang ng mga gamit sa bahay, sa TG Home Builder na tayo. And lastly, we also have Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines. Maraming salamat po. Akala ko makigamit ng bahay. Oo, hindi naman. Ayan. Makigaw ng bahay. Pasalamatan din natin ang iba't ibang sponsors natin. Isa na dyan ang Musar Music, Batang 90s Milk Tea. At kung hanap nyo ang outdoor adventure ngayong weekdays, pwede yan sa Pugo Adventure Resort. Dyan po sa Pugo, La Union. Kaya naman, bisita na po kayo dyan and ma-enjoy ang iba't ibang outdoor experience na hatid sa inyo ng Pugad or Pugo Adventure Resort. Yan. And nakasama nyo po ngayong araw para magbigay ng kasiyahan at kung ano-ano pang kulit ang nag-iisang minion in the house. Napakaliit pero napakakulit, Randy Guzman. At nakasama nyo rin ang ngayon inuubo na ninyong ate kasi grabe kayo nangyari. magpatawa. Pero babalik ako next week para makigulo ulit sa Morning Balitaktakan. Pero ito ang inyong ate/tita, Sofia Pagaduan. At nakasama nyo naman po sa diskusyon at tawanan, Charles Limon. Bukas, magkita-kita ulit tayo dito lamang sa Morning Balitaktakan! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV.